Hi guys! Welcome back to MommyMoreen's channel. For today's video, maglilinis tayo ng carpet. How do I maintain my carpet? Siyempre, ang carpet, alam naman natin na nag-a-accumulate yan ng dust kung hindi natin siya lilinisan. Ito siya. Ayan. And ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito nililinis. Okay, let's start. Sa paglilinis ng carpet, ito ang ginagamit ko. This is Glade Carpet and Room Refresher. Basta ito lang po ang ginagamit ko. Mabango siya. Lavender and vanilla. I maintain yung carpet ko once in a month or twice in a month ko siya nililinis. So, eliminates deep down odor. You sprinkle evenly over carpeted area, wait a few minutes, and vacuum thoroughly. So, gagamit din tayo dito ng vacuum. So, ito yung gamit namin na vacuum, C-Shop Vac. Okay. O kahit ano naman na vacuum ang gagamitin nyo, that's okay. So, ang gagawin ko muna ngayon ay i-sprinkle ko ito evenly sa carpet. So, ayan guys. Na-second vacuum ko na. So, ngayon, ang gagawin natin ay iaayos na natin siya. Ibabalik na natin siya sa dati. And, mabango na yung carpet.
Makakalinis na naman tayo today. Masaya na naman si MommyMoreen. Thank you very much guys for watching my video. I hope may natutunan kayo kung paano linisin or i-maintain ang carpet ninyo. Alright, or if you have any questions about cleaning or mommy hacks. Yeah. Mabango na ulit sa loob ng bahay. Pagpasok mo, maaamoy mo yung lavender and vanilla scent. Goodbye guys! See you on my next vlog!